Karusukan, Pangasinan. Ayan o, nagla-live yung isa nating kasama o. Yan guys, kung meron kayong mga pugo sa bahay, mga alaga nito, ito ganito kinakain nila. Makikita nyo sa mga nakahalo sa mga palayan, kinakain ng pugo yan. Ito. Bale mamayang alas 6 pa yan makakuha guys. Anong oras pa lang? Alas 6 kasi yung pag maglabas ang mga dagang bukid, ganap ng pagkain. Grabe yung lasa nito, kakaiba. Maasim na matamis. Nakita lang kami ni TikTok eh. Sayang tong guys oh. Palayan na to oh. Daming kinainan ng daga tsaka kuhol. Yan oh. Kaya hinuhuli na lang yung mga daga. Tsaka yung kuhol naman pinapatay din. Kinain ng mga kuhol yan oh. Kalbo na oh. Sayang man, namunga pa naman yung mga palay oh. Shout out. Shout out. Shout out sa mga kasama natin doon oh, nag-set up din sila. Nag-set up din sila ng trap. Sila kamatis. Kakaibang lasa nun guys. Ewan ko kung mabubuhay pa kami mamaya. Kinain namin yun. Kasi dito sa amin sabi nila ano yun, lason. Lason daw dito sa amin, pero nakita ko lang sa TikTok, wala namang namatay. Grabe yan guys oh. Sirang-sira yung mga palayan oh. Kinain ng dagat kuhol. Yung kalbo, napabayaan na. Iyak yung may-ari nito. Wala, sa kabila tayo. Walang daanan ng dito. Sayang oh, namumunga na oh. Iyak yung may-ari dito. Nandun pa kayo yung Ferrari natin. Baka maglakad tayo ng pauwi ah. Ayan nandun.
nakapark yung Ferrari namin doon. So mag-comment din kayo guys kung gumagawa rin kayo nito sa inyo. Only in Asinggan, Pangasinan. Ayan, silang gumagawa ng mga trap, mga tirador ng daga. So hindi basta-basta magsiset up ng ganito guys. Kailangan alamin mo muna yung ano, yung mga daanan ng daga. Parang ganyan, no. Parang delikado. Daanan ng daga yan. Para una yung ulo matrap. Na. Paggabangan tayo tayo yung damdama. Na. Ayan o, naanan yun. Hindi dapat magulong. Ayan o, set up niya. So guys, may nakita na naman akong prutas dito. Mga wild na pipino. Wild na pipino yan, maliliit. Ayan. Maasim. Maasim guys. Ito. Kanyi pa. Yung Pajero tayo dyan, baka kulangan nun. Side wheel lang nabatain. Yun, UCS Life. Yan o. Mighty. Commercial. Special. Mighty. Ayan guys, oh. Si-set up niya. Yun yung tamang pag-set up ng truck. Pagilog. Ay, nakuha. Maganda rin nila. Okay guys, update namin kayo mamaya. Ayun guys, may nakita si ano, brother. Balat. Balat ng ano yung brad? Snake. May balat daw ng ano di, ay ano. Grabe oh. So, pinagbalatan ng ano, ng ahas. Ano, may butas. Delikado dito ah. Ilagyan mo baka ano, baka makuha natin.
Ayan o, may pinagbalatan ng ano, pinagbalatan ng ahas. Ayan, may butas pa o. Oh. Lalagyan ng ano, ng trap baka sakaling makuha. Yun o, Sa taas oh. no, meron pa sa taas. Hindi basta-basta kumuha ng daga. May delikado. Mag-ingat kayo guys, delikado talaga sa bukid. Ayun, sunset na. Mag-aalas 6 na. Ganda ng sunset oh. Ang daming may ibon. Ang laki ng ibon. Daming ibon dito guys oh. Yan guys, malapit na matapos. Abangan na lang natin. So nga lang, malakas na naman ang hangin. Hindi natin alam kung may makukuha tayo. Sinong nakaraan malakas ang hangin, dadalawa lang yung nakuha namin. Yan, na-set up na niya lahat. Ha? Tay? Oy! Meron pa pala. Yan, bigay natin sa kabila. Yung mga trap natin. Dati nagbalatan ti ulig din eh. Guys. Yan ay tambak pa. Ayan guys, babantayin na lang natin. Abangan na lang natin kung may mga nakuha. Yun o. Hinadtad ng ano. Hinadtad ng trap o. Shout out kay Kiwat. Di pumunta.
set up yung ating trap. Yun. So yun guys, update. Magdidilim na. Wala pa kaming huli. Malakas na naman ang hangin. Ano, alas 6 na guys. Then yun, nagsiset up pa rin. Pero asab na wala pa kaming ano, huli. Update mamaya. Yan guys, nakuha. Oo ha. Sayang aja nih may isa. Yan o. Laki. Trap lang yan. Hindi naalat at hindi may isa nakataray. Yun. Nakataray nga ron. Hangin nagangin. Okay, so kaysa na ito ha, mamaya meron ulit yan. Ha? Nabatay ka raw. Sorry. Guys, may nakuha daw. May nakuha si Brother Pyok. Wala kayo. Silam yung ulo. Ang ganay masingin na. Parang mo isang next time. Magtabay mo. Kaya ito. Patay na. Hindi ako nagtao. Brad, kasana yung subliataw eh. Good drop mate. Yan guys, nakadalawa na tayo. Nakaraan dalawa. Da.
kuha na naman ah. Natin. Ay wala. Putol. Tol. Update guys, pauwi na kami. Diretso kinikiwata. Diretso kinikiwata.